Last year, promises were made and challenges were faced. And a year later, I stand before you to say that these promises are being fulfilled and the challenges we've met are met with firm resolve and dignity. Hinarap natin ang lahat ng pagsubok ng may matatag na paninindigan at dignidad. Ito ang mensahe ni Tarlac City Mayor Susan Yap sa kanyang first State of the City address kung saan inilatag niya ang mga programa, accomplishments at plano ng kanyang administrasyon para sa lungsod. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Yap na sa kabila ng mga naging hamon ng transition sa City Hall at paggamit ng reenacted budget, nagpatuloy ang paghatid ng serbisyo sa mga Tarlakenyo. Kabilang sa mga binigyang diin niya ang pagpapalakas ng social protection programs kung saan nasa 5,000 na individual na ang nabigyan ng financial at medical assistance habang 16,374 naman ang naabot ng mga national government programs tulad ng AKAP, AIX, 4Ps at TUPAD. Kaya't mas pinalakas natin ang ating mga social protection programs. Hindi lamang bilang ayuda, kundi bilang tulay upang magkabangon ang ating mga kababayan. Humigit kumulang 5,000 individuals ang nabigyan natin ng financial at medical assistance. Sa pamamagitan ng mga programang nasyonal tulad ng AKAP, AIX, 4Ps, TUPAD, Sustainable Livelihood Programs at iba pa, 16,374 ang naabot natin. Itinaas din ng lungsod ang annual cash benefit para sa mga senior citizens mula 500 pesos hanggang 2,000 pesos habang nadagdagan ang burial assistance mula 3,000 pesos hanggang 5,000 pesos. Itinataas na rin natin ang burial assistance for senior citizens mula 3,000 to 5,000 pesos. Binigyang diin din ng alkalde ang programang Trabaho Muna dahil aniya hindi sapat ang ayuda lamang upang tuluyang mabawasan ng kahirapan. Sa serye ng job fairs at recruitment activities, nasa 5,000 Tarlakenyo ang nabigyan ng pagkakataong makahanap ng trabaho samantala 7 trade fairs at bazaars ang isinagawa na nakatulong sa MSMEs na makalikha ng tinatayang 35 million pesos na sales. I believe the best social program is still a good job, trabaho. Hindi kayang alisin ng ang kahirapan sa pamamagitan lamang ng ayuda. We reduce poverty by creating opportunities. Patuloy nating ilalapit ang mga oportunidad sa trabaho sa ating mga kababayan. Sa food security, iniulat ng alkalde ang pamamahagi ng bags ng certified at hybrid beets, bags ng fertilizers at iba pang assistance na umabot ng 14 million pesos para sa mga farmers at fisher folk. Pagpahatid na tayo ng iba't ibang tulong para sa ating mga magsasaka tulad ng mga certified and hybrid seeds, fertilizers, rice financial assistance, fuel subsidy, at may mahigit na 14 million pesos financial assistance para sa ating mga magsasaka. Isinulong din ng lungsod ang modernong agriculture programs kabilang ang Project Saray, Sagip Saka at iba pang suporta sa farmers at cooperatives. Sa health services, iniulat ni Yap ang 65 medical missions na nakapagsilbi sa mahigit 17,000 na residente. Sa tulong ng TPH, nakapagsagawa na po tayo ng 65 medical missions sa iba't ibang barangay. Mahigit kumulang 17,000 na ang naserbisyuhan. Karamihan po ay ang ating mga nakakatanda. Pinalalakas din ng City Health Centers, kabilang ang dagdag na laboratory services, medical equipment, home visits para sa bedridden patients at libreng postiso program. Sa edukasyon, inilaan ang 30 million pesos para sa City Scholarship Program habang 200 college students ang nakatakdang makatanggap ng 15,000 pesos assistance mula sa tulong dunong ng CHED. Edukasyon ang pinakamatibay na pamana na maaari nating iwan sa susunod na henerasyon. Bilang isang ina, alam ko ang pakiramdam ng isang magulang na gustong maibigay ang pinakamagandang kinabukasan para sa kanyang anak.
At bilang mayor, responsibilidad kong tiyakin na ang bawat batang Tarlakenyo ay magkakaroon ng patas na pagkakataong matuto at magtagumpay. Isa rin sa pangunahing direksyon ng administrasyon ng digital transformation ng city government. Kabilang dito ang digitalization, business one-stop shop, human resource information system at iba pang government systems upang mapabilis ang transaksyon at gawing mas efficient ang trabaho. Inihahanda rin ang pagbubukas ng Tarlac City Call Center para magkaroon ng hotline ng mga residente para sa kanilang inquiries tungkol sa mga programa at serbisyo ng City Hall. Sa pagtatapos ng kanyang speech, sinabi ni Yap na ang mga accomplishment ng unang taon ay hindi lamang tagumpay ng kanyang administrasyon, kundi bunga ng pagtutulungan ng iba't ibang sektor. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga Balitang Tutukik Balen, Susuyo.